Ulit. Malasing siya. Oh no. Oh no. Oh, ulit. Hayisik, hayisik, chinga, chinga, chinga. Nada? Nandiyan ka ba? Chinga box. Ano ulit? May bahay po Chinga ba? box. Chinga. Bahay. Yaman doon ay sari-sari. Chinga mas at iyong. Sigayiyos at mani. Sitaw, patani. Mandal, patoya. O patibas sa sagawain pa. Saka labunis sa sibuyas, kamatis, bawang at yuya. Sa paligid-sigid Ay, nata puno sa na. pisaba. Ay, puno ng linga. Nanito. Sa paligid-ligid ay puno ng... Yina! Good job. O, tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Pakitong, kitong. Alimango sa dagat. Malaki at masarap. Mahirap mahuli sapagkat nangangagat. Tong, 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 pagitong, kitong. Ano na? Pititong, pititong. Alimango Ay mango. sa dagat. Sadaka. Malaki Malaki. at masarap. At masarap. Mahirap Hihirap. mahuli Hoy. sapagkat Sapagkat nananagat. mamanakat. At sikapuya. Sikere. Ano ito? Face. Op. At sikis. Ano pa yun? Sikaput. Sikere. Mami. Ano? O ganata. O, sige, Canada. Oh, Canada. Lome, sabi mo, Canada. O, Canada, kanta mo. O, bayang mag-ilaw na. Ha? Lupang inirang pala. Ay. Bayang magiliw. Bye. Magiliw. Iliw. Perlas ng silangan. Alab ng puso. Sa dibdib mo'y buhay. Hi. Lupang hinirang. Duyan ka ng magiting. Sa pagkamdaman na pa eh. Sige, turo ko ikikaita na. Okay. O ka na danam. O ka. O nan. Apong up Hmm. Opakits. Kalo ba? Opakits. Ano to? Ayan. Atin ko pong sing-sing. Metong yang timpukan. Kang Ama na ke iti. iti. Kengindong ibatan. Apatan. Sangkan keng sininup. Dali na. Nino. Ingitong Nagkagkats. akaban. Mewalaya iti. Eko kamalayan. King sukal ning lob ko. Susugdol king banwa. Mikurus kong gamat. Babaw ning lamesa. Ninumang manakit. King sing kong mana. Oh. Kalulog puso ko. Manginuya keka. Ano ta? Ne? Pero kaya rin kaya ita ne? Ne? Okay po? Okay. O, sige na. Bye-bye. Mag-clean up na ka. Mag-clean up na ka. Alam mo kaya ang kalat-kalat, oh. See? The kalat-kalat. Happy, happy na. At least happy siya. Happy and happy Ay, na. happy na. Happy. School tatang. Lime, mandilo pa tatang. Kini ka. Mag-clean up na ka. Ano? Kini. Kini. And a hop, and a hop, and a blow. Ay! Ay, nakalulan daw. Sige na, mag-clean up namin. Bye-bye. Bye-bye mula. Papaya. Bye-bye. Good night. Papaya. Good night. Mag-clean up ni Bral. Manang namu. Good morning. Ha?
Clean up na. Love you. Artist siya.